Sa inyong lahat, so ito nga pala yung aking mga magigiting na estudyante ng refrigeration air conditioning. Nag-wiring sila ng compressor at susukatin ng system analyzer or gate manifold. So ready na tayo. Okay, so i-on na natin. Ayun, gumagana na yung kanilang compressor at nagkaroon na ng reading. Kaya ito yung reading ng kanilang gauge manifold or system analyzer. Ayan. So, i-release mo para marinig yung hangin. Ayun. Okay, isa pa. Para mo pa ulit. Kailangan pasado tayo sa quality ng compressor natin. So, ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Ingat po tayo lagi-lagi.